Ang ganda ng keyboard. Ayan. Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon, mag-unbox tayo ng keyboard. Keyboard ba? Mag-unbox tayo ng Rainbow Gaming USB Wire Keyboard Colorful. Wow! Ang haba ng ang haba ng pangalan ng aking keyboard. Galing siya sa, kasi nag-sale yung Lazada ng October 10. Ang bilis ng ngayon to pa lang. Ang bilis ng deliver niya, di ba? See, bubuksan na natin siya. Meron ng gunting please. Can I see here? Can I see? Ito siya. Ay, magandang grabe. Yan. Dami kong audience dito ba? Dami kong audience ba? Maganda yan. Ito siya. Ayan. Ayan. Ito yung mga keyboard. Ayan. Ito yung in-order ko. Ewan ko kung ito yung tamang dumating. Ayan, bubuksan natin siya kung ito yung tamang ito yung tamang in-order ko sa Lazada. Yup. Tama, white. Bakit walang key? Wala siyang mouse. Ay, ito pala may ilalim. Ayan. Ba't walang mouse? Walang mouse? Wow, bakit walang daba? Walang mouse. Keyboard lang siya na ito. Ito na yung keyboard niya. Pero wala siyang mouse. Ewan ko, bakit walang mouse? Wait lang ka. Hindi ka makapag-keyboard. Meron? Oh, talaga? Meron. Doble kasi yung ito yung mouse. Nakaharap siya nakaharap. Wow. Ito yung ating keyboard. Tama ba keyboard yan? Tapos ito pa, meron siyang parang Ayan, lagyan natin siya. At ito yung ating mouse. Di ba ang ganda? I want to try this. English yun. Sa Bisaya. Itatry ko siya kung nailaw, ha? Itatry natin. Ayan. Pakipatay nga ng ilaw, please. Ayan, nakita niyo? Tingnan niyo, ha? I-click natin. Hindi, okay lang siya. Ayan. Ayan. I-click natin. Di ba ang ganda ng keyboard? Ay, keyboard, mouse pala. Mouse din yung keyboard naman itatry din natin. Itatry natin yung mouse. Keyboard? Keyboard pala. Mouse ko ng mouse, no? Yung mga, pag nagkakamali ako, yung mga audience ko ang akalain nyo, kadami-dami ng audience ko, ilan yung audience ko? 6. Ayan. Huwag mo nang patayin. Ay, hindi, naganto lang siya. Yung lang pala na ilaw. Automatic. Yung automatic. Iilaw rin niya. Automatic siya sa computer. Ito yung computer ko, papalitan ko lang siya na. Alam ko kung saan yung may ilaw dyan eh. Ito yung may ilaw. Double check nyo dun sa cartoon. Ayan. Hindi ko alam kung isi-set pa namin ito. Dapat uminog yung dito niya. Saan ang USB? Wait for a while. Ito. Meron din siyang tatanggalin na nga yung plastic kasi gagamitin naman. Teka lang, itatry nga natin ito sa computer. Ayan, meron siyang stand. Ito yung ilaw na kailangan yung ilaw. Anong meron? Hindi ko pa alam kung paano siya pailawin. Yan. Babasahin ko pa yung aking babasahin pa namin yung aming manual. Yung manual. Ayan! Please, pakipatay ng ilaw. Wala kasi sa bukid eh. Ito pala, nakalagay dito sa manu. Pakibuksan mo na yung ilaw. Yala, sura. Ayan, huwag kayong manggulo. Natuwa yung aking bugoy. Ayan, teka, ayusin natin yung ating camera. Dito ko kasi tinitingnan kung paano siya paiilawin yung ating keyboard. Ayan.
Ngayon, ano muna tayo anong tawag nun? Magpatay muna tayo ng ilaw para makikita natin kung paano. Ayan siya. Wait for a while, baby, okay? Ayan siya. And then, ito yung laptop natin. Itutok natin yung camera para, ito yung computer. Yung computer natin, tapos, yung mouse natin, isasaksak natin dito, itatry natin. Kung nagana siya na. Ayan. Ito na yung ating mouse. Ito yung mouse natin at ito yung ating keyboard. Yan. Diba maganda? Ang ganda niya. Yan. Yan. White po kasi yung in-order ko. White. Tapos, basta magandang item siya kasi maganda rin yung pagkapack. And then, yun na nga. Paki-open ang ilaw, please. Ayan, okay na siya. Ngayon, tutok ko na sa akin. Itutok ko na sa akin yung aking camera. Ayan. Sa laptop po kasi iba naman yung aking, ayan. Kaya, babaguhin ko siya. Gusto ko rin yung, baka may mag-recommend ng keyboard din para sa aking laptop. Kasi yung laptop ko, na rin siya. Ayan. Tapos yung computer ko naman, black kasi yung niya. Black yung keyboard niya. Kaya pinapalitan ko na siya ng puti. Kaya, yun. Okay na siya. Ayun, maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin at saka sa mga team kami. Maraming salamat. Mega shoutout sa aking mga super chatter ko yung kaibigan. Crisel LG, Joanne Maribiso, BBS Vlog. Yan po yung aking Lunatic Date members. Maraming salamat. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, lakas ng ulan, nakapag-subscribe sa akin, please subscribe and click the bell para po maging updated po kayo sa aking mga new upload. Maraming salamat. Bye-bye. You're now listening to the sounds of DJ Junix, the king of club. You're now listening to the sounds of